Yan, kamote katagalan kailan. Boss, thank you. Oh my God. Mga bro. Yari ako sa ano namin na ito, sa lugar namin na ito. So nakapagparito tayo ng SC Project CRT. Hindi ko marinig yung sarili ko. So, hirap ko muna kayong enjoyin yung ano ko. Yung tunog. On this Suzuki Bandit 250 with SC Project Slip-on CRT short pipe.
nabawasan yung lunod niya nung nagpalit ako ng carb. Kasi lunod na lunod pala siya dun sa carb, sa dati kong muffler.